Mga tol, nag-iingay na ba yung timing chain nyo kasi sumasayad na? Kasi maluwag na mga tol. So panoorin mo ang video na to dahil magpapalit ako ng timing chain. Yan, tanggalin natin tong cover ng flywheel mga tol. So madali lang naman tong tanggalin kaya hindi ko na pinakita sa video, no. Tapos tanggalin na rin natin yung sakit ng stator. Tapos itabi lang natin to mga tol. Tanggalin na natin tong cover ng cam sprocket mga tol. So nasa likod pala ang bolt nito mga tol, no. So tinanggal ko na. Yan, tanggalin natin tong flywheel mga tol. So bago natin tanggalin mga tol, kailangan naka-top yan mga tol, no. So, tanggalin natin, gamit lang tayo ng bakal na T-wrench mga tol, yan. So may bukol dyan sa magneto mga tol, sa flywheel. Yan natin ikalang yung bakal mga tol, no. So yung T-wrench yung ginamit ko para hindi iikot yung magneto pag tanggal natin dyan sa bolt ng cam sprocket mga tol. So luwagan lang muna natin mga tol. Pag lumuwag na siya, tanggalin na natin tong flywheel. So 14mm sa ang pagtanggal nito mga tol. Yung bolt ng flywheel, nut pala mga tol, 14mm yan. So kailangan natin ulit para hindi ikot yung flywheel mga tol. So wag mo munang tanggalin ang bolt mga tol, no, para hindi bumilog yung kunya mga tol. So gagamit na tayo ng flywheel puller. Luwagan mo lang yung nut ng flywheel mga tol. Yung pag tumunog na siya mga tol, tanggal na yan. So pwede nating tanggalin yung flywheel puller mga tol. Yan, saka tanggalin na natin yung nut. Hugot na siya mga tol. So tanggalin na natin yung mga rubber guide niya mga tol sa starter chain. Tapos tanggalin na natin tong lock ng starter chain. Tapos tanggalin natin tong circlip mga tol para matanggal natin yung starter chain mga tol. Yan, sabayan. Tapos may dalawang bolt dito mga tol sa cover ng magneto kit. So yan, madaling mabilog yan mga tol, kaya dandahan lang. Siguraduhin nyo na malaki yung screw na gamit yung mga tol. Tapos pukpukin lang natin ng dahan-dahan yan para lumuwag siya ng kaunti mga tol. Saka natin hugutin, gamit lang tayo ng vice grip. Pitin lang natin ng vice grip yan mga tol. Yan, tapos pukpukin natin ng dahan-dahan, siyempre mga tol, dahan-dahan lang. Yan, tanggal na mga tol. So yun, nakita na natin yung timing chain. Tanggalin na natin to kasi niluwagan na natin kanina para matanggal natin yung cam sprocket mga tol. Puppukin na natin yan, nahulog na. So tanggalin natin yung cam sprocket. Tapos tanggalin natin yung roller guide nya dyan sa gitna mga tol. Yan, 10mm yan mga tol. Bolt nya yan. Tapos tanggalin natin tong timing chain para mahugot na natin mga tol. So bilis-bilisan natin mga tol para hindi humaba yung video natin, no. Kasi
Kadalasan kasi ng mga viewers mga tol hindi nanonood sa masyadong mahaba na video. At least yung mga highlights lang mga tol, no, yung pinaka-importante lang yung mapanood nyo. Yan, tanggal na siya mga